Totoo ba na ang customer is always right? Common motto ito sa mga business establishments na dapat ang masusunod ay ang customer. Minsan, pinagalitan ng employer ang employee dahil may reklamo ang customer. Totoo ba na ang customer ay palaging tama? Totoo ba na ang customer is always right? Hindi totoo yan. Uulitin ko, hindi yan totoo. Bakit? Wala yan sa batas. Kahit saang batas ng Pinas, wala tayong mababasa na ang customer is always right. Motto lang yan sa mga business establishments na nagpahalaga sa gusto ng mga customer. Kaya, kayong mga employer, kahit may reklamo ang customer, dapat imbestigahan niyo kung may kasalanan ba ang employee. Dahil hindi sa lahat ng panahon na tama ang customer, minsan ang customer ang mali. Huwag niyo kaagad na parusahan ang employee dahil sa reklamo ng customer.